Yun, good evening mga kabuka. Welcome sa aking channel. Ayan mga kabuka, may gusto lang akong i-share sa inyo. Napansin nyo mga kabuka, yung mata ko namamaga kasi may binigyan ako mga kabuka eh. Hindi ako nakaganti talaga. Bagang-baga. Namamaga talaga yung mata ko mga kabuka. Binigyan ako eh. Ayan mga kabuka, talagang namamaga siya. Hindi ako nakaganti mga kabuka kasi biglang umalis eh. Gusto kong gumanti pero di tumakbo eh. Ayan mga kabuka, halos hindi na ako makakita. Ayan mga kabuka, shout out pala sa nagbigay sa akin. Thank you. Dahil binigyan mo ako. Ayan, ito yung napala ako, yung mata ko. Ganito yung mata ko. Ayan mga kabuka. Talagang masakit mga kabuka, sakit. Ayan o. Sakit ng nangyari sa mata ko. Ayun, shout out pala sa nagbigay nito. Hindi ako nakaganti mga kabuka kasi ang bilis umalis. Nung gumanti na sana ako, hindi tumakbo eh. Kaya hindi ako makaganti. Hindi ako nakaganti sa kanya. Pero okay lang. Next time better. Ayan. Pag makita ko yun mga kabuka, talagang gaganti na ako. Ayan mga kabuka, ang totoo talaga na nangyari sa mata ko. Kinagat ng lampinig. Lampinig mga kabuka. Hindi ako nakaganti kasi pagkagat umalis eh. Grabe nangyari sa mata ko. Dito pa sa mata, ang laki ng mukha dito pa sa mata. Talagang tumaba yung mata ko mga kabuka. Tapos bumuhapo ako. Lumaki yung kabila, saka yung kabila hindi. Bagay naman sa akin. Ayan, hanggang dito lang yung video ko mga kabuka. Thank you for watching. Share ko lang sa inyo mga kabuka. Ayan, salamat. At magandang gabi sa inyo lahat dyan. And thank you so much. Bye bye. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.